puro masud ang panghatag ni Padre. Karong bukas na mo. O, tapos na mga sud ano. Magkatagaw lagi ko na sa tipan ng bisita asa lang kita na. Oh, manong niya si Pat. Ay, salad sa tiyak sa tuna. Salad sa salad. Oh, sigurado yan. Wala ko na. Biko, biko. Pero hindi naman kami dito. Sige na, sige para dito na malamig. Wala na. Sige, kung away. Sino ka, di mo kumisipon ka, nagkagalakya ka ng saray kong tubig. Ang bandang TV. Basa ko pa sa Facebook. Sabi ka na, uso daw talaga ganyan, upo si Paul, pero bawal tayo magpa-check up. Bakit? COVID. Hindi na natawa. Bago? Mayroon? Variant? I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile lights up the sky. You are too beautiful for you and I. Pagdating, doon na lang siya ng mga 20 minutos uwi. Siguro na uwi siya. Kaya pag kami magtawag sa kanya, iyan mo kapag ano, patayin mo siya. As much as I love you, I know it's crazy, but it's Relax mo mag-isip mo kung ano ito ay pinagpasan niya. never thought that I could need someone as much as I need you. Well, the sun shine in the sky. Ano kasing New Year? Pasko, naging asing ko. Sasapak nito.